kadagit, luto tayo ng pata. Ayan. Gawin natin to crispy pata. So diskarte na ito, ilaga muna natin to. Ayan. Sa tubig. So ayan, wait lang kadagit Pause muna natin sandali. Ayan mga kadagit, para mas lumasa siya, lalagyan siya natin ng, habang pinapakuluan, lalagyan natin siya ng Sprite, konti lang. Lagyan natin ng bawang, konting asin, tapos dahon ng laurel. Yan. Yan ang mga kadagit kumukulo na. Haluan natin ng Sprite. Ito na yung Sprite. Yan. Yan. Pampalasa yan mga kadagit. Yan. Tapos yung bawang lagay natin. Bawang yan. Yung iba kasi pinapakuluan lang to. Then pagka pakulo, prito na agad. So sa atin, tinimplahan natin to. Kaya natin to tinimplahan para mas malasa. Konting paminta. Ayan. Tapos konting asin. Yan mga kadagit, malambot na itong pata natin. Ayan. Ayan, ito na naman. Ayan. Ayan. So patayin na natin yung kalan. Ayan. Palalamigin natin to si pipirito. Ayan mga kadagit. So ayan, nagyan natin ng pinahira ng konting patis saka magic sarap. So mainit na yung mantika, pwede na natin ilagay itong iniluluto natin. Wait lang kadagit. Laan natin yung konti yung apoy. Pag maglalagay kayo, hinaan nyo. Dahil para hindi kayo matalsikan bigla. Kasi bigla minsan nag-ano yan. Matalsik. Pakpan na natin. Yung mga kadagit, okay na to. Pwede na natin patayin to. Medyo kailang baliktad na rin yan. 4 o 5 baliktad na yan. Tapos ginisikan na natin ng tubig. So okay na yan. So kailangan pag ilalagay nyo siya sa medyo malaki. Tapos merong tissue para yung mantika sipsipin. Okay. Lipat na natin. Uya. Post lang post. So ayan mga kadagit, kuha tayo ng sauce at saka yung suka, ayan.
Siguro mas masarap dito mantumas at saka yung suka na tinimplahan mo. Depende sa anghang kung gaano kaanghang. So yun, tikman natin. Samahan nyo ako mga kadagit. Mga kadagit, tikman na natin tutok mo dito. Para lutong. Oh. Sasaw natin sa suka. Lutong yan mga kadagit. Salamat.